May isang babae ang nag-utos sa Gwardiya Sibil na papanikin si Sisa. Ngunit tumakbo papalayo si Sisa nang makita ito. Nakita ni Basilio ang pangyayari at sinundan si Sisa. Sa daan, may biglang bumato kay Basilio at natamaan. Ngunit hindi ito tumigil hanggang makarating sa gubat. Nakita ni Basilio ang ina at kaagad niya itong pinaghahagkan hanggang sa mawalan ng ulirat. Nang magkamaray si Sisa, nakita niya na duguan ang ulo ni Basilio. Unti-unting nagbalik sa katinoan si Sisa at nakilala ang kanyang anak. Napatili ito ng malakas at napandusay sa ibabaw ni Basilio. Nagising at nagbalik sa katinoan si Basilio at inilapit ang kanyang ulo sa dibdib ng ina at nalawang patay na si Sisa. Nang iangat niya ang kanyang ulo, nakita niya ang isang lalaki na nakatingin at tinatawag kung siya ba ay anak ng namayap. Ikaw ba ang anak ng namatayan na ito? Opo, ako po. Kumuha ka ng mga kahoy sa daan at kumpul-kumpulin ito at ilagay sa amin upang kami mag-uubo. Mamamatay man kung hindi nakikita ang bukang liwayway sa bayan. Kayong makakakita, salubungin siya at huwag niyo lamang kaming limutin ang mga nabuwal sa dilim. Adios, Ibarra. Naway matandaan mo ang iyong kaibigan. Si Elias. Adios, Ibarra. Ika-64 na kabanata. Ang katapusan. Nagpatuloy si Maria Clara sa pagpasok sa kumbento upang maging isang madre. Si Padre Damaso naman ay natagpuang patay sa kanyang higaan dahil sa labis na sama ng loob. May ilan ang nagsabing ito ay namatay sa alta presyon at may nagsasabi namang ito ay binangungot. Nangayayat naman si Kapitan Tiago dahil sa sobrang pagdadalamhati matapos pumasok sa kumbento ang anak-anakang si Maria Clara at nang malamang siya ay pinagtaksilan ng kanyang pinakamamahal na asawa. Nalulong ito sa iba't ibang klase ng bisyo. Malayo na ito sa dating nakasanayang Don Tiago. Samantala, si Padre Salvi naman ay wala nang ginawa kundi maghintay na maghintay sa ipinangakong pagiging obispo. Nagkasakit at nangayayat naman si Linares matapos iwan ni Maria Clara. Namatay ito sa sakit na dysenteria na nakuha niya sa pagkain na bibili sa daan.